Meron na? Okay na, sir. Okay. So, Mr. Bagis, can you read all the learning outcomes? Learning outcomes. At the end of the chapter, the student should be able to understand the factors underlying global migration, comprehend the rationale of why people migrate, and be able to equip themselves the necessary knowledge to see the holistic impact of migration and realize the importance of migrations together, its impact to globalization, and also the communities and families. Okay, so those are our learning outcomes or desired learning outcomes for this morning. Okay, so there are three. So to start with, okay, so it says here in the book that this chapter focuses especially or specifically, okay, this is wrong, specifically on international migration. So pag-uusapan natin yung global migration and ito ay nakabase talaga sa tinatawag nating pangkalahatan. Okay, and its significance in creating multi-ethnic societies. And we have also the term here, okay, internal migration. Okay, so this one. So ito yung sabi. So yung internal migration ay isang integral part ng globalisasyon na kung saan pwedeng makarakterize as what? Characterize as what? Widening, deepening, and speeding up of world interconnectedness, okay, in all aspects of contemporary life. So usually, ito yung nangyayari talaga. Okay, the more people you meet, the more exposure you have, the more experiences you have, the more learning you will have. Okay, and the more exchange of ideas you have. Okay, so that's what interaction could actually give you. So dito, sinasabi na meron po tayong tinatawag na mga tendencies. Okay? When it comes to migration, it could be something na problematic siya o kaya naman advantageous. Okay? So, kaso nga lang yung author natin believes really that migration tends to be regarded as problematic. Okay? However, this is controllable. Okay? The in and out of people can be controlled by the laws of states. Okay? Na hindi po ganon ka-free. Okay? Yung pagpasok mo sa isang tinatawag nating bansa. Now, internally dito sa Pilipinas, kung isipin natin, napakarami natin na mga areas na pwedeng puntahan. Okay? Dito pa lang sa Pilipinas. So that's internal migration. However, pag sinasabi na nating international migration, dito na nagkakaroon tayo ng mga requirements and qualifications. So you need to be legally what do you call this one? You have to have these legal documents, ika nga. Okay, before you can enter. But of course, in reality, there are those international workers na wala naman po silang legal documents. Okay, mamaya malalaman natin kung ano yung mga pinagsasabi natin at malaman natin kung ano yung mga terms na ginagamit dito. So, bakit siya regarded as problematic? So, something to be controlled or even curbed because it may bring about unpredictable changes. Okay? So, yan. Sinasabi dito, unpredictable changes. Kasi normally, pwede yung ikabagsak o ika-success ng iyong bansa. Okay? O ng iyong organization. Okay? O ng entity na mayroon ka. And one way in which states seek to improve control of the problem is by dividing up international migrants into categories. Okay? So ano-ano yung mga categories na meron tayo when it comes to international migrants? Okay? Wala ata dito. Ay, mamaya pa pala yan.
So ito yung categories na sinasabi. So ito yun. Okay? Iniba kasi yung sa slide natin. So yung mga categories ng international migrants ay ang mga sumusunod. So una dito ay ano? Temporary labor migrants, sir. So ano yung temporary labor migrants natin, Mr. Bagis? Temporary labor migrants, also known as guest worker or overseas contract workers. These are men and women who migrate for a limited period in order to take up employment and send money home. Okay. So ayan. So sila po ay mga guest worker or overseas contract workers na tinatawag pag ikaw po ay temporary labor migrant. Okay? So ang stay mo lang doon is based on contract na mayroon ka. And yung contract na yan, pwedeng ma-extend depende po sa company na pinapasukan mo. Kasi minsan, usually, pag nagandaan sila sa serbisyo na ino-offer mo sa kanila and you have good accomplishments inside the organization. So normally, they will let you stay. So doon, nagkakaroon kayo ng extensions, okay? Renewal of contract, okay? Pero most often guys, pag ito yung nangyari sa iyo, temporary labor migrants ka, doon ka lang talaga magbe-base sa kontrata. Okay? So, if you go beyond, so you will now become illegal migrant. Okay? Doon sa contract mo. So, you better make sure na yung kontrata na mayroon ka ay legit. Okay? Kasi iba dito sa Pilipinas, if for example, yung contract nila is they will become a production worker pagdating nila doon sa bansa. Pagdating doon, nako, iba yung napuntahan. Okay? Kaya yung iba, lumalayas. Di ba? So, lumalayas sila. Say for example, pag ang nakalagay sa contract mo ay, tawag dyan, ah, ikaw ay factory worker at may sasahurin ka na 70,000. Okay? At ang kinalabasan mo doon, napunta ka sa isang illegal trafficker. Okay? Human trafficker. So, imbes na magtatrabaho ka sa tinatawag nating factory, pinagtrabaho ka sa club. Oh, may mga nangyayari na ganun o kaya ibebenta ka sa mga amo at magtatrabaho sa bahay-bahay. Oh, 'yun yung iniiwasan talaga natin. Okay? At hindi po 'yan isang halimbawa lamang, 'yan po ay isang realidad. Kaya na kung saan doon marami na abuso. And yung pangalawa, ano meron tayo? Usop, Angel. Highly skilled and business migrants, sir. Okay, so ano po 'yan? People with qualifications as manager, executives, professionals, technicians, or similar who move within the internal labor markets of transnational corporations and international organizations who seek employment through international labor markets for scarce skills. Okay, so yun po yung highly skilled or business migrants. So ito yung mga highly professional na and highly skilled professionals na mga tao. So they could be managers, executives, they could be professionals or technicians. Okay? Or engineer ba yan siya? Okay? Na kung saan from the internal labor market, nagkaroon sila ng kontrata with a transnational corporation or international organization na kung saan minsan dinadala sila doon sa mga areas na kung saan may contract din ang korporasyon o ang organisasyon nila. Say for example, construction firm. Okay? So yung isang construction firm, say for example, international yan siya. So minsan dinadala sila doon. Okay? Kung saan nakabase yung project nila. Okay? So say for example, ikaw ay electrical engineer. Okay? So pag electrical engineer ka,
ikaw ay palaging hinahanap ng mga construction firm niyan. Okay? To make sure na yung kinoconstruct nilang building would have a better lighting and ventilation. Okay? Kung saan makakasustain po yan at hindi po siya masisira ng ganun lang o hindi siya defective. Okay? So yung mga civil engineer natin, dinadala din yan. Okay? Ng mga international organizations or construction firm. Or minsan, these are people who seek employment through international labor markets for cars skills. Kasi ilan lang yan sila, yung mga scientists natin. Okay? Yung mga highly skilled na executives natin, even managers of different national corporations. Kasi yung ibang mga national corporations natin dito, say for example, within Philippines based lang siya. Within Philippine based na operation lang siya. Minsan, may mga offerings yan through referral. Okay? Na ginagawa minsan yung mga nakatrabaho nila. So, minsan magkakaroon sila ng offer from an international corporation or transnational corporation na magtrabaho sa kanila in this particular country. So, minsan ginagrab yan nila. Kaysa naman mag-stay ka dito sa Pilipinas na kung saan by comparing your salary, so you could have triple or quadruple, okay, na matatanggap kumpara naman sa sahod mo dito na natatanggap sa Pilipinas. So, saan ka pa? Di ba? For most managers, i-grab talaga yan. O for most executives, i-grab talaga nila yan. Okay? Kasi maganda yung offer. So, yun yung number 2 natin. So, yung pangatlo natin, okay, ng mga international migrants. Usman. Miss Usman? Yes, sir. Oh, ayan. Ano yung pangatlo? Irregular migrants, also known as undocumented or illegal migrants. Ayan. Ito yung medyo mahirap. Okay? Kapag ka ikaw ay ganito sa labas ng bansa. So, tawag natin dito sa Pilipinas, TNT. Diba? Mga TNT natin na mga workers. So, walang kaukulang dokumento. Kaya sila ay dinideklara na illegal migrants. At ang masaklap pa dito minsan, sila yung most abused actually doon sa labas. Okay? Bakit? Nagkakaroon sila ng threat or blackmail. Okay? Pagka hindi ka magtrabaho, okay, susumbong kita sa makukulong ka dito. Oh. So, ayan. Kaya pumapatol na lang sila despite na maliit yung salary kasi alam naman nila na sila ay illegal migrants. At yun yung nakakalungkot. Okay? Because they are rendering 100% ng service na kailangan ng tinatawag natin employer niya pero di siya sumasahod ng ganon na nakasaad sa kontrata sana. Kasi illegal migrant na siya. And most often, very risky din ito sa part ng mga regular migrants, guys. Pero most likely, sila din ay kumakapit sa patalim. Kasi for sure, they think na mas better doon magstay kaysa sa bumalik sila sa bansa nila na kung saan puno sila ng utang. Okay? So say for example, pag alis mo sa bansa mo, inutang mo pa yung pera para ikaw ay makapambayad sa transaction fee. Diba? Para ikaw ay magkaroon ng tinatawag nating pagkakataon na makalabas ng bansa. Eh ngayon, nabudol ka pa. Kasi may mga agency ngayon guys na yan, kung hindi especially yung mga illegal din na mga agencies, mga bogus na agencies. Okay? So kawawa ka. Doon ka na sa labas and then idideklara yung agency mo na bogus. O wala. Anong mangyayari sa'yo? Illegal migrant yung dating mo. Okay? So may mga ganun na mga realidad sa mga OFW natin. Okay? So marami na rin sila na plancha yung mukha, na plancha yung likod, o mas malaba, pinatay. Okay? So especially doon sa mga cases na na-rape, di ba? Ang sabi, tumalon siya sa building. Di ba?
Kasi may iba na ganun eh. Yung iba naman, pinatay talaga and then pinalabas na tumalon sa building. No? Kasi hindi sila nakakalabas ng bahay ng may-ari o ng employer nila. Hmm. So, mas malala pa doon ay yung mga na-rape. Okay? So, yan yung mga worst case scenario actually ng mga illegal migrants. Okay? And then number 4, mitimbang. Yes, sir. What's our number 4? Refugees. According to the 1951 United Nations Convention relating to the status of refugees, a refugee is a person residing outside his or her country of nationality who is unable or unwilling to return because of a well-founded fear or persecution on account of race, religion, nationality, membership in a particular social group, or political opinions. Okay. So, ayan. So, refugees, ito, napakarami yan. Okay. Hindi lang yan nangyayari locally. Okay, kasi may mga refugees din tayo eh. After ng mga giyera-giyera, di ba? May mga internal conflict tayo. Say for example, terrorist activities and then the government bombarded them. Then nagkakaroon tayo niyan ng mga refugees. Okay? So internal refugees yan. Pero may mga international refugees din tayo kagaya ng nangyari sa Syria. Di ba? When ISIS terrorized them. Okay? So automatic nagkaroon tayo ng mga refugees, internal refugees na napunta sa Europe, just like Italy, Greece. Okay, doon sila napunta, France. Okay. So dito, nagkaroon tayo din ng tinatawag nating International Convention. Okay, and that was in 1951 sa UN. Kaya na nagkaroon tayo dito ng tinatawag nating pagkilala kung ano yung tinatawag nating refugee. So ang isang refugee daw ay according ito sa 1951 United Nations Convention. So yung isang refugee ay isang tao residing outside his or her country of nationality. Kagaya kay Juma Season, di ba? So si Juma Season ay isang leader ng NPA dito sa Pilipinas pero hindi siya nakatira dito sa Pilipinas. Okay, bakit? Takot siya sa tinatawag nating fear of prosecution or persecution on account of race. Okay? Sa kanya naman hindi sa grupo. Okay, na illegal na itinatag niya. So sa ibang bansa, because of race, religion, nationality, membership in a particular social group or political opinion. Okay? So yung sa race naman, we can use Rohingyans, okay, from Bangladesh. Sila po ay mga Muslims na pinagpapatay. Okay, Sir? yes? May tanong ako, sir ba? Ano yan? Yung, di ba yung nagtatag ng NPA, sir, nasa ibang bansa sa sir? Oh, si Juma Season nga, si Juma. Hindi siya pwede arestuhin doon, sir. Halimbawa lang, sir ba, hindi siya pwede bigyan ng order galing dito sa Pilipinas na i-aresto siya doon. Eh, di ba, sir, di ba, illegal man yung NPA, sir? Oh, illegal siya pero most likely nag-seek na siya ng asylum doon. So mamaya malalaman ninyo kung ano yung asylum. Kaya hindi siya madali na i-expatriate dito. So kasi may bansa tayo guys na nag-accept ng mga ganong klaseng tao. Oh. Yun yung nagko-contradict sa constitution natin. Kasi wala tayong habol doon pag nandun sila sa bansa nila kasi may batas din sila na nagpro-protekta, okay, sa isang tinatawag nating refugee or isang asylum seeker. Okay? So ayan. So pero dito sa refugee guys, hindi mo siya actually matawag na kasi minsan nagkakaroon lang tayo ng tinatawag nating pagpatay o fear of prosecution o kaya paglilitis na tinatawag. Pero most likely ang mga refugees guys ay may isang scenario doon o instance na kung saan their lives are at risk or being threatened. So kung may threat na
normally umaalis yan sila. Say for example, mga Syrians, 'di ba? Yung sa Libya, Iraq, okay? So, tingnan niyo last time yung nangyari, 'di ba? Karamihan sa kanila umalis with the US troops, okay? Kasi takot sila okay na ma-persecute, okay? Bakit? Spotted na kasi sila, okay? Ng say for example yung sa ano no, yung sa mga case ng mga refugees from Iraq, okay? So nung withdraw yung US doon, 'di ba? Andiyan yung Taliban, okay, na ano yan, na take over ng government nila. At ang nangyari doon, if you're going to look at it, marami sa kanila ang spotted na ng Taliban. Hindi lang siya na airy guys no sa mga news, pero may mga execution din yung Taliban na ginagawa to eradicate those people who supported the US government. Okay, in putting up this what we call democratic government na andun na. Okay? So, sa case ng Rohingyan, so balik tayo dun sa ano sa Taliban. So kasi sinasabi ko kanina mga refugees, 'di ba? Kasi iba sa kanila most likely yung mga kaibigan ng mga military doon, US military men o ng US. So automatic umalis na sila doon. Kasi takot sila mamatay. Okay? Kasi alam nila ganun yung kahinatnan nila. So nagiging refugee sila actually sa ibang bansa. Although pwede sila masabi na migrants, okay? Na pwede sila magtrabaho doon, na sila ay maging temporary labor migrants or highly skilled migrants. Pero if you're going to look at it, yung pinanggalingan nila ay mga refugees talaga sila. Sila ay kabilang dito sa classification or category na ito. Yung sa Rohingyan, ano guys, yung sa Rohingyan Muslims, yan yung problema nila sa Bangladesh. Kasi pinagpapatay sila doon. Okay? Because of the race, okay, na mayroon sila. Minors kasi ito mga minority group. Okay? Sila ay minority group. Sila yung tinatawag natin mga boat people. So yung Pilipinas gusto sanang tumanggap kasi kaso nga lang guys, pag sinasabi po natin refugee, hindi lang po sila pwedeng patuntungin sa lugar mo o sa teritoryo mo na walang kakibat na ayuda. So it would also reflect or entail budget, 'di ba? May budget 'yan. So kung ikaw itatanggap ng 5,000 refugees, ang mangyayari diyan, budgetan mo 'yon. Pagkain nila, damit nila, and then yung iba binibigyan pa ng trabaho. So yun yung kinagagalit ng ibang taga-European countries. Okay? Na instead sana na yung trabaho na yun na mapupunta sa mga refugees na para sa kanila, nakukuha pa ngayon ng mga refugees. So imbes na silang kikita, yung mga refugees na kumikita. So yun yung kinakagalit ng ibang mga citizens ng ibang bansa na tumatanggap ng refugees. Kasi yun nga, it would entail budget for them. Okay? Kung ikaw itatanggap. So yun yung mga disadvantage and advantages. Ito yung sinasabi natin kanina. So asylum seeker. So people who move across border in search for protection but who may not fulfill the strict criteria laid down by the 1951 Convention. So andyan yung Netherlands, andyan yung ano pa bang mga bansa ang tumatanggap really nito? Si Juma nasa Netherlands, 'di ba? Juma season. Okay. And then may isang bansa pa na sikat din dito.
Na kung saan tumatanggap siya guys ng ano, tumatanggap sila ng tao na kalaban ng gobyerno nila o kaya nagkakaroon sila ng threat. Kaya nag-a-ask sila for protection. Okay? So sila yung mga tinatawag natin mga asylum seeker. And number 6, Villanueva. Forced migration includes not only refugees and asylum seekers, catastrophes, or developmental projects. Okay, so ayan. Hindi ba putol-putol yung ano ko? Yung audio ko? Hindi man, Hindi. sir. Okay lang, Okay, sir. okay naman, okay naman. Okay. So, ito, pwede itong ma-fall sa 4 or 5, di ba? Pero may other factor pa siya kung bakit siya tinatawag na forced migration. So, you tend to move from one location to another location mainly because of what? It could be the environmental catastrophes or yung developmental projects na ginagawa po ng mga private entities or government mismo. Okay? So may isang issue na rin tayo niyan dito actually yung gagawin sana nilang dam. Okay? Sa Luzon area. 'Di ba? Yan yung project ni Pangulong Duterte na kung saan medyo nagkaroon ng resistance on the part of those tribe, okay? Tribemen na kung saan matagal nang namumuhay doon. So masisira daw yung kultura nila, masisira daw yung kabuhayan nila. At kung ililipat sila sa ibang area, ano yung pagkakakitaan nila doon? Okay? Kasi illiterate sila. Okay? Yung iba nabubuhay doon sa traditional way of living. Okay? So, yun yung kinababahala ng mga katutubo doon. Kaya hindi yun natuloy actually. Okay? So, still on, ano pa yung tawag natin? Negotiation. Still under the process of negotiation pa rin yung dam na yun. Na ang pupondo sana dyan ng budget actually ay yung Chinese government na naman. Okay? So, soft flow na naman yung labas niyan. Okay? Pagka ganun. Okay? So, yan. So, yung catastrophe, inevitable yan. Kailangan mo talaga. Kasi for example, yung area mo ay prone siya sa earthquake. So, kailangan mo umalis doon. Pag doon pa nakatrick bahay mo sa fault line, kailangan mo talaga umalis. O kaya naman, ang area ninyo ay palaging dinadaanan ng bagyo. And then, masasayang yung investment mo sa bahay mo kapag palaging sinisira ng bagyo. So, better na mag-out ka doon sa area at lumipat ka sa ibang areas. Okay? So, kabilang din dyan yung refugees at saka asylum seekers sa forced migration natin kasi threaten yung kanilang mga buhay-buhay. Ika nga. And then yung pampito natin, Miss Damundo. Family members, also known as family reunion or family reunification migrants, a form of migration to join people who have already entered an immigration country under one of the above categories. Okay. So anong tawag natin dun sa kanila? Mga napetisyonan na kamag-anak. Okay? So mayroon yan dito sa barangay namin. Yung mother niya, I think Japanese, mayroon siyang Japanese descent. Okay? So they were petitioned by their mother. Okay, yung anak niya na lalaki at babae dito kasama yung asawa. So ngayon nasa Japan na sila. Okay? So ito yung sinasabi nating family members or family reunion or family reunification migrants. So napabilang sila dito. So kasi may program din yung last time yung Japan. Kaya na lahat dapat say for example after the World War II may program yun sila na dapat lahat ng mga labi ng mga Japanese soldiers or citizens na namatay dito dapat ibalik sa Japan. Okay?
Kaya mayroon na feature doon dati sa, I think, Jessica Soul ba yun, na kahit hindi labi ng mga Hapones, ah, pinaghalongkat nila at pinagtatanggal nila doon sa mga kuweba, kay mga taol, kaya at yun ay sasabihin na ito ay isang Hapones para may kikitain sila. Kasi may binabayad yung government ng Japan dati. Okay? So, yan. And most likely, ito yung mga ano guys, mga na-petition talaga ng mga tao ng kani-kaniyang mga pamilya, o kani-kaniyang mga family members na nasa labas na ng bansa na nagkaroon na ng green card, nagkaroon na sila ng tinatawag nating citizenship ng bansang 'yon. Okay? So 'yun. 'Yun yung mga kategorya. Okay, balik tayo doon sa tinatawag nating terminologies. Okay? So, ito yung mga migration terminologies natin. So, pag sinasabi nating migration, ano po yan? Miss Espejo. Term Terminal migration refers to a move from one area, a province, district, or municipality to another within one country. Okay. So, yan po yung salitang migration. Okay? Parang iba ito yung ginamit ni Miss, Espejo. Okay. So, dito sa book ninyo, ang salitang migration ay ito lamang po ay crossing the national boundary, or boundary of political or administrative unit for a certain minimum period. So, say for example, pwede siyang general, 'di ba, na term ito. So, pwede ako, say for example, from Tacorong, lilipat ako ng Marbel. So, that's migration, immigration. Okay? Pag ako ay taga Tacorong and then lilipat ako ng Manila, ganun din, migration din yan. Kasi from boundary of a political or administrative unit, di ba? At nag-stay ako doon ng ilang taon. So yan. O kaya naman, ma-fall ka sa general na term na rin na isa pang migration. Okay? Yan yung lilipat ka sa ibang bansa. So, pupunta natin yung iba't ibang terminologies din dito. So, ito yung sinasabi ko kanina. Okay? Yung pag-alis ko from Tacorong going to Marbel or South Cotabato, yan ay tinatawag nating internal migration. Ibig sabihin, lumipat lang ako from a province going to another province or from a city to another city. Okay? Pero nasa isang bansa lang po yan. Within one country. Kaya siya tinatawag na internal migration. Okay? So nakuha ninyo yung internal migration. Nakuha po ba? Ay, tulog. Tulog kayo? Yes, sir. Sir, mali Ay, yung nabasa. Gaya ko mali nandito sa slides. ganun ba? Opo, sir. Bakit may Sir, country sa'yo? Internal ba yung binasa mo? Opo, sir. Internal migration ba yung binasa mo kanina? Opo, sir. Okay. Kaya pala. sir, excuse. Yes. Time na Do ba? wala mo na discuss tong sir ba, return immigrants sa international migrants o sa kategory niya. Ayaw pala na. May number 8 pa pala yun. Sandali. Ito lang muna guys kasi tatapusin na muna natin to. May Sige, sir. nakaligtaan pala ako. Sorry. May pang number 8 pa pala, no? Sandali. So yung sa international migration guys, number 8 na yung binasa mo? Ay, number 8 pala yung binasa ni Miss Espejo, yung return immigrants. Okay. So, ayan. Akala ko iba lang yung binasa mo. Akala ko iba lang yung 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 nasa slide reference. ko, basa ako, sir. Okay. So, ayan.
So unahin muna natin tong ano, tama ba? Walo. Sige mamaya, babalikan natin yung pang-walo. Unahin lang muna natin tong 6 na terminologies. So pag sinasabi natin international migration, so ito naman yung paglabas na natin from our national boundary, di ba? So, say for example, lilipat ka ng ibang bansa. Yun na yung international migration na sinasabi. Okay. Yung pang-apat natin na terminology, guys, para matapos natin to, ano? Kasi malapit na 9 o'clock. So, meron tayong term na cross-border flows. Okay? Ito yung sinasabi nating rapid increase in all sorts of finance, trade, ideas, pollution, media products, and people as key indicator of globalization. So, ito yung nadadala actually, guys, kapag nagkakaroon tayo ng tinatawag nating migration. So, pag lumipat ka, pwedeng may dala ka na pera, pwedeng may dala ka na kalakal, pwedeng may dala ka na idea or even pollution, and of course, even media products. And at the same time, people, di ba? Pag nagkakaroon tayo ng tinatawag po nating cross-border activity na transaction. Okay? So, dyan pumapasok yung cross-border flows natin. So, meron din tayong tinatawag na transnational networks. Okay? So, this refers to key organizing structure which can take the form of transnational governmental and non-governmental organizations, global criminal syndicates, and of course, transnational cultural communities. Okay? So, ito na yung nabubuo, guys, sa tinatawag po nating paglipat-lipat ng tao. Okay? So, nagkakaroon tayo ng mga linkages, ika nga. At yung iba dito, of course, illegal. Yung iba naman legal. Okay? And we also did have the modern information and communication technology, na kung saan ito po yung key tool employed including internet and improved telephone for faster connections and less expenses na rin. Okay? So, ayan. So, mas madali sa atin ngayon mag-connect sa ating mga loved ones sa labas. By just using Messenger, by just using Facebook, Instagram, di ba? Dati kasi hindi. Kailangan mo talagang tumawag doon sa telecom. Dati tumatawag pa ako dyan sa kay Lagon Building. Okay? Na magda-dial ka pa ng number kung tatawag ka sa Manila. Oh, para makausap mo yung gusto mong kausapin. Ngayon, we have our cell phones. Okay, we have the different social media platforms right now. Kung saan mas napapabilis po nito yung ating transaction. Okay? Even in conducting businesses, of course. Okay? Or just chatting with your loved ones. Yan. So balikan natin yung number 8. Okay. So ito yung number 8 natin. Yung return migrants. So ito yung binasa kanina. No? So yung number 8 natin ay nagsasabi na ito yung mga tao na bumalik to their countries of origin. So bumalik, say for example, sa Pilipinas, kung ikaw ay Pilipino. Okay? After a period in another country. After a period of time, kulang ito after a period of time in another country. So return migrants are often looked on favorably as they may bring with them capitals, yung skills and experience na useful po sa economic development. So ito naman yung balik sa atin. Okay? Sa bansa natin. Kapag sila ay nagstay na dito from other countries, di ba? So, say for example, 30 years ka doon nagtrabaho, and then may ipon ka na dala. So, pwede mong gawing kapital yan, plus yung skills na meron ka habang nagtatrabaho doon, and yung experience na meron ka. So, pwede maging beneficial yan siya sa part ng government natin or sa state natin kapag ikaw ay nag-put up ng negosyo dito. Okay? So, these are the benefits coming from the return immigrants na meron po tayo. Okay? Pero pag nagstay sila doon, of course, wala yan. Okay?
So ano yung mga causes of migration? So, malapit na tayo matapos, guys. So ano number 1 natin? Take note yung tinatawag po nating causes of migration, magkakaiba po yan. So sabi dito, yung most obvious cause of migration is the disparity in levels of what? Yung income. Isa din yan kasi kung dito ka lang sa Pilipinas, automatic naman na ikaw ay maghahanap talaga ng ibang mga bansa na kung saan magbibigay sa iyo ng mataas na income. And of course, disparity in employment. Even sa social well-being. Okay? Between areas po yan. So saan mas maganda? Of course sa mga developed countries. Okay? So differences in the demographic patterns with regards to fertility, mortality, age structure, and labor force are also important factors. Okay? Na kung saan nakaka-apekto din po yan sa tinatawag po nating migrasyon. Now, dito sa book ninyo, mayroon tayo nabanggit dito na 6. Okay? So una, meron tayo dyan na individuals' effort to maximize their income. Yan. Yan yung unang rason. Okay? Yan yung unang cause. Kasi naghahanap tayo palagi ng greener pasture. Pangalawa, chances of secure employment. Ayan. So, ibang doctors nga dito, nag-aaral pa na maging nurse. Yung pagpasa nila ng nurse, apply sila sa abroad. Kasi yung pagiging doktor nila dito ay di hamas na mas maliit yung kinikita. Kaysa naman nurse sila sa ibang bansa na kung saan doble, triple pa yung income nila. Okay? Pero hindi mo practice doon yung pagiging doktor mo. Unless nakapasa ka sa examination din nila doon. Okay? Yan yung mga stepping stones actually ng ibang mga doctors na gusto magtrabaho doon. Okay? Nag-shift sila from nag-shift yung focus nila to nursing care, okay? Para mag-apply din doon sa ano. Kasi yung pagiging doktor nila, guys, hindi nila magagamit yan doon. Kahit doktor ka pa dito sa Pilipinas. Pag hindi po kayo licensed ng kanilang government, okay? So automatic hindi mo yan magagawa. Of course, magagawa mo siya mga emergency cases. Okay? Pero yung pag-employed sa iyo sa hospital doon sa labas as doctor, depende kung ikaw ay may lisensya. So yun na. Pero pag wala, automatic, nurse ka pa rin. Okay? And number 3, availability for entrepreneurial activity. So isa din ito. Okay? Na mas malaki yung kikitain mo sa labas kapag ka ikaw ay magbi-business doon kaysa naman dito sa Pilipinas. Di ba? So minsan nagbe-venture tayo and yung iba locally, okay, domestically, nagkakaroon din tayo ng movements. Okay, kahit sa Pilipinas. So, say for example, you're from Tacorong at hindi patok yung gusto mong negosyo dito sa Tacorong at patok siya sa Jensen. Sa Jensen ka mag-open. Okay? So, mafo-force ka ngayon na mag-transfer doon. Okay? And the number 4, family strategy. Okay? Isa din yan. And then number 5, educational opportunities. Okay? Sa part po ng mga tinatawag nating government scholars, so sila ay nakapupunta sa Europe, sa US, Canada, Australia para mag-aral. Okay? Even sa local setup natin, ganun din. So bakit yung iba sa inyo from Maguindanao area, bakit kayo nag-aaral dito sa Tacorong? Diba? To the province, in the province of Sultan Kudarat. Dahil sa dito ninyo nakita yung kurso ninyo at yung school na gusto ninyo. And number 6, recruitments for military service. So ito nangyayari din yan. Okay? So lumilipat tayo. Kasi yung destino minsan iba din, iba-ibang location. At yung iba, sumasabak din sa US Peacekeeping Force. Okay? So yan po yung ibang mga tinatawag nating kadahilanan or causes of migration. Of course, if we're going to look at it, napakarami pa actually. Okay? Napakarami pa ng rason. It could be very personal na reason
Okay? Kung bakit lilipat ka. Say for example, toxic na yung environment mo. Okay? So lilipat ka. So alis ka sa lugar. Okay? Say for example, may threat yung buhay mo. Lilipat ka. Okay? Say for example, ang area mo ay ano pa bang pwede? Aside from natural disasters, aside from natural calamities or catastrophes. Employment opportunity andyan na, no? Ano pa bang pwede? Yung pag-aasawa, di ba? Pwede rin. Nalilipat ka. So from, say for example, you're from Tacurong and yung asawahin mo ay taga Davao. O depende sa iyo yan kung sino lilipat sa inyong dalawa. Either si Mrs. o si Mr. Pwedeng ganon yung rason, okay, ng migration. So sa family naman yon, okay? Personal reason. So depende kung sa kinswife ka o kaya sa husband mo na area o kaya naman sa neutral ground kayo, di ba? Hindi sa kin ng husband o kaya sa wife, kundi sa bagong location. So yun yung tinatawag nating neo-local. Okay? Neo-local. So magstay kayo doon, hindi sa bagong area, hindi sa both side ninyo na mga kins. Okay? O sa tinatawag nating kamag-anak ng babae o lalaki. Kundi may bago kayong tinitirhan. Okay? So yun. So yun po yung ating global migration. Okay? So that's chapter 12 of our book. So may tatlo pa talaga, no? So next meeting meet pa tayo. Then tatalakayin na natin yung pang 13. Okay? Even though gagawan ko ito ng video presentation pero tatalakayin pa rin natin. Kasi yung ibang grupo, guys, nako. Yung BSSW at saka ano talang kawawa. BSSW at saka BSHM, yung Hospitality Management. Okay? Kasi mamaya, bukas, nasa ano pa lang kami. Globalization of Religion. Okay? So itatanong ko na naman doon yung naniniwala ka sa Diyos. Yun na naman bukas. Okay? So ayan guys So yan na yung kasali sa pre-final po ninyo. Okay, na exam. So I hope na matapos ninyo yan And then yung coverage po ng ano ninyo guys, yung coverage po ng inyong final exam, from the very beginning po yan Pero mas marami dyan of course yung sa final na topic. Okay. So do you have any questions? So kompleto kayo ngayon I'm glad na tuloy-tuloy yung pagkakakompleto ng grupo. So ano pa yung problema ninyo sa ano? Don't worry doon sa mga hindi tinatanggap ng system I-override lang po natin yan. Okay? So by next week, mag-start na po ako checking ulit. Okay? So ayan. So may mga tanong kayo? Wala, sir. Meron sila. Sino Ay. yung meron? Yes. Ano yun? Sige, magtanong kayo guys. Basta doon sa permit nyo guys, this week, kung hindi nyo pa mabayaran, yun yung problemahin ninyo. Hindi nyo ma-access yung LIP account ninyo. So, I'm saying this one to all of you kasi nga may memo na pinalabas yung school. Okay? Na baka magtaka kayo later on bakit di na ma-open. Okay? So, dapat you have to secure your permit o kaya yung promissory note po natin from the Office of the Vice President, okay, and Finance. Okay? So, ayan. So, kasi automatic yan siya guys, mag-reflect yan doon. Okay, sa inyong,
Yes, Jordan. Ano yan? Pero wala sang special exam or san no? May special exam po yan. To be set pa po yan. Possible niyan. I just don't know kung kailan yung ano natin sa special exam. Magtanong-tanong kayo sa iba yung teacher. Baka may info na sila. Okay. Kasi yung last meeting namin, medyo hindi ako nakafocus doon kasi nagkaroon pa ako ng ano doon ng discussion with my students sa BSSW. Okay. So, ayan. So, itanong na lang ninyo sa other subjects ninyo, sa major subjects ninyo kung kailan yung special exam. Okay. So, yun lang. Okay? So, continue to answer your quizzes and assignments, yung exams po ninyo. Okay. Since tapos na natin yung coverage sa pre-final, so dapat nakakuha na kayo ng pre-final examinations. Okay. So, final exam na natin this week, And yung inyo pong mga quizzes, huwag kalimutan. Ha? So, ayan. So, thank you so much for joining the Zoom meeting again and for your participation. So, I know na hindi kayo natawag lahat, pero at least kompleto kayo ngayon. Diba? There are 20 of you in here. May double accounts ba dito? Wala. May nagdo-double account ba? Wala. So, meaning 20 kayo. Bakit sa listahan ko 18 lang? Dali guys ha. Nabigla tuloy ako. Ay, hindi pala. Mas marami pa pala dito. Sorry. 24 pala kayo. Jordan. Okay. So, absent na naman si... Teka guys, kukunin ko muna yung ano nyo. Attendance. Paki-open na lang na yung mic niyo para diretso tayo. Abarientos. Present, sir. Abdullah. Present po. Bagis. Present, sir. Castillo. Castillo, wala. Damundo. Present po. Espejo. Present, Europa. sir. Okay. Europa. Gabriel. Present, sir. Gaspar. Andyan kanina si Gaspar, ano? Lacson. Present po, sir. Lumidas. Lumidas. Wala. Wala si Lumidas. Okay. Makadatar. Wala din si Makadatar. Midtimbang. Present, sir. Okay. Montiel. Present, sir. Pareño. Wala si Pareño. Pauya. Present, sir. Sarip. Present po, sir. Sumapal. Shahid. Wala ba siya? Ay, ito yung tatlo. So si Usman andyan. po ako, sir. Sino? Pareño po. Ay, Pareño. Andyan pala si Pareño. Wow. Wow. Okay. Wow. Usman. Present, sir. Okay. Usop, andyan. Biyernes, andyan. Si Yusuf. Okay. Andyan si Miss Yusuf. Villanueva. Present, sir. Okay. And Jordan. Present, sir. Okay. So, ayan. So, may tatlo tayong absent. 24 pala kayo lahat. So, may tatlo tayong absent.
Okay, so let's call it a day. Thank you so much for joining again the Zoom meeting. So bye-bye. Bye, sir. Bye-bye po. Bye, Bye-bye. sir. Thank you. Bye, sir. Thank you, sir. Okay, thank you Bye, din. sir. Bye-bye. Bye, sir.